Ano sa English ang ulunan? Unan. Ano sa English ang libro? Bible. Bible. Ano sa English ang libro? Book. Ano sa English ang dalan? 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 Ano sa English ang habol? Habol. Habol. Habol lang. Ano sa English ang habol? Ano sa English ang habol? Ano mo yun, oh? Ano, oh? Ano sa English ang habol? Ano sa English ang habol? Ano sa English ang habol? Habol pala, habol. Ha? Ano sa English ang habol? Blanket. Blanket. Wrong. Ano sa English ang habol? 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 Blanket. Oh, blanket. Sakto. Ano sa English ang ulunan? Ulonan ng... Ulunan. Five! 3. Ano sa English ang ulunan? Unan. Unan. Ano sa English ang ulunan? Kalagog. Kalagog. 5, 4, 3, 2, 1. Ano sa English ang ulunan? Oh, sininoy mo na. Wala na nga bakot ka. Boy, kakabalo na sa sa niya. Ano sa English ang ulunan? Pilo. Oh, pilo.